sa bansang Norway. At sa entertainment news, pagbati bumuhos sa Hollywood actor na si William Shatner matapos na ma-break ang record-breaking na pinakamatandang bumiyahe sa kalawakan sa edad na 90 anyos. At live via satellite mula pa rin sa Bombo News Center Makati, kami po ang maghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Kasar Nation, umaabot na sa mahigit 608 million pesos ang iniwang pinsala at nawala sa sektor ng agrikultura nitong nagdaang bagyong si Maring. Katumbas ito ng production loss na 36,354 metric tons kung saan nasa 29,000 mahigit na ating mga magsasaka at mangingisda at nasa mahigit 32,000 ektarya ng agricultural areas ang napiktuhan ng kalamidad. Kabilang sa mga napiktuhang commodities ang palay, mais, high-value crops, mga livestock at fisheries. Ayon sa Department of Agriculture, naitala ang pinsala sa agrikultura sa Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Bicol Region at ilang bahagi ng Western Visayas. Nagsasagawa na rin ang Department of Agriculture ng assessment at validation sa pinsala ng bagyo sa sektor naman ng agri-fisheries. Sa kabila naman ito, magbibigay naman ng assistance o tulong ang agrikultura o Department of Agriculture sa mga apektado magsasaka at mangingisda. May nakalaan din daw na Quick Response Fund na nagkakalaga ng 172 million pesos para naman doon sa rehabilitasyon sa mga nasalantang lugar, pamamahagi ng rice seeds, yung corn seeds at iba't ibang gulay sa mga apektadong rehiyon, yung gamot at biologic na tinatawag para sa mga livestock at sa mga poultry. Mayroon ding tinatawag na Emergency Loan Assistance mula naman sa Agricultural Credit Policy Council na nagkakalaga ng hanggang 20,000 pesos nang walang interest yan at collateral payable daw sa loob ng 10 taon. May tinatawag din daw na programa ng Indemnity Fund mula naman sa Philippine Crop Insurance Corporation para matulungan pa rin yung ating mga apektadong mga magsasaka. Samantala, kumuha naman tayo ng detalye sa naging inisyal na damage assessment sa bagyong Maring sa lalawigan ng Ilocos Sur. May kaugnay niyan, may pag-uulat ang Bombo Radio Vigan. Bombo Elmar, Bombo Ever, aabot sa 580 milyon pesos ang kabuuang pinsala ng Bagyong Maring dito sa lalawigan ng Ilocos Sur batay sa inisyal na damage assessment ng Ilocos Sur Provincial Government. Batay sa datos, pinakamalaki ang pinsalang iniwan ng bagyo sa mga infrastruktura na nasa 432 million pesos, kasama na dito ang mga nasirang tulay, flood control project, kalsada at mga gusali sa lalawigan. Sa sektor naman ng agrikultura, Bombo Elmar, Bombo Ever, nag-iwan ang Bagyong Maring ng 148 million pesos na sira sa mga pananim ng mga magsasaka at mangingisda sa lalawigan at pinakamalaki ang iniwang danyo sa mga nagtatanim ng palay na tinatayang 121 million pesos. Sa ngayon, patuloy ang isinasagawang damage assessment sa lalawigan at kung sandaling matapos ito, posibleng maideklara ang state of calamity. Ipinangako naman Bombo Elmar, Bombo Ever ni Governor Ryan Singson ang agarang tulong sa 4,426 na pamilya o 18,310 na individual na lubhang apektado ng nakaraang bagyo sa lalawigan. Batay naman sa huling datos ng gobyerno probinsya na nanatiling 13 ang casualty at 3 ang pinaghahanap ng mga rescue team sa lalawigan ng Ilocos Sur. How's that, Bombo Elmar, Bombo Ever? Yes, sa aking parte dyan sa Ilocos Sur, kumusta yung mga lugar na mga binaha? Humupa na ba, Bombo Radio Vigan? Bombo Elmar, humupa na yung baha sa mga apektadong lugar dito sa lalawigan. Ayun nga yung pinuntahan ng ating team kahapon at putik ang sumalubong sa atin sa mga lugar na lubhang binaha, Bombo Elmar, lalo na dito sa bayan ng Santa Maria. Bombo GR, yung ating mga local government units dyan, lalo na itong ating iba pang mga ahensya dyan at makababayan, meron ba silang gustong iparating sa ating pamalaan na dagdag pang tulong kung sakasakali sa panahon ngayon? Bombo Radio Vigan, how's that? Yes, Bombo Elmar, kahapon nga nagsagawa ng press conference si Governor Ryan Singson at dito nga nasabi niya, Bombo Elmar, na mangungulit siya sa national government ng tulong, hingil na rin sa mga apektadong LGU at mga tao dito sa lalawigan, Bombo Elmar. Alright, maraming salamat Bombo JR at ingat kayo dyan. Maraming salamat.
Live mula dito sa probinsya ng Ilocos Sur, ito si Bombo J.R. Cuevas para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at undisputed #1 dito sa lalawigan ng Ilocos Sur, Basta Radyo. Bombo! Mula sa may bahagi ng Ilocos Sur, akyat tayo dyan po naman sa Baguio City. Lalo itong lugar din ng Cordillera, matindi rin ang pinsala dyan at ilan din ang mga nasawi dyan. At nasa linya ngayon ang Bombo Radio Baguio. Kumusta na ngayon ang sitwasyon dyan? Makalipas ang pagdaan itong mapaminsalang bagyong si Maring. Bombo Radio Baguio. Yes, Bombo Elmar, aabot na sa 309.6 million pesos ang inisyal na danyo sa sektor ng agrikultura dahil sa pananalasa ng severe tropical storm Maring dito sa rehiyon Cordillera. Sa panayam ng Bombo Radio, sinabi ni Frankie Cortez, Operations Section Chief ng Office of Civil Defense, na higit 32 million pesos ang initial damage na naitala sa produksyon ng palay, higit 1.2 million naman ang initial damage sa mga high-value commercial crops. Aabot din sa 83.7 million pesos ang initial damage sa produksyon ng mais at 192.6 million pesos ang initial damage sa fisheries. Sa ngayon, isinasagawa na ang Department of Agriculture Cordillera ang kanilang assessment at validation sa iniwang danyos ng Bagyong Maring sa agri-fisheries sector. Kasama din sa mga inaasahang tulong na ipapamahagi nila sa mga apektadong magsasaka at mangingisda ang pondo mula sa Quick Response Fund ng ahensya, mga binhi, emergency loan at iba pa. Samantala, aabot na sa 57 na paaralan sa rehiyon ang nakapagtala ng pagkasira dahil sa pagguho ng lupa, habang aabot na sa 26 ang bilang ng mga totally damaged houses dito pa rin sa Cordillera at 67 ang mga partially damaged houses. Samantala, hinihiling ng Benguet Electric Cooperative ang pag-unawa ng mga residente ng Baguio City at Benguet na hanggang ngayon ay wala pang supply ng kuryente. Sa ngayon, higit 30 ang mga isolated areas sa Baguio, Benguet ang wala pang supply ng kuryente, kung saan higit na rin sa 750,000 ang danyos sa mga nasirang poste at linya ng kuryente, habang patuloy ang pagsasaayos sa mga ito. Samantala, sa latest report naman ng DSWD Cordillera, 10,198 na pamilya na binubuo ng 40,904 na individual ang naapektuhan sa rehiyon sa pananalasa ng Bagyong Maring. Sa ngayon, 10 mula sa higit 2,000 na mga evacuation centers sa rehiyon ang ginagamit ng mga lumikas na pamilya. Agad namang nabigyan ng food packs ang mga ito mula sa DSWD at mga kinauukulang LGUs. Isinasagawa na rin ang psychological first aid sa mga pamilya na nawalan ng mahal sa buhay dahil sa mga magkakahiwalay na insidente ng landslide sa Baguio City at Benguet, kasabay ng pamamahagi nila ng financial at burial assistance sa mga ito. Samantala, pinapabilis din ngayon ang paglilinis sa mga kalsada sa rehiyon matapos maitala ang landslide at rockslide sa mga ito na dahilan ng kanilang pagsara sa mga motorista. Sa ngayon, 14 na lamang ang road section sa Cordillera ang nananatiling close to traffic, habang bukas lahat ang mga pangunahing kalsada papasok ng Baguio City. Patuloy din na nakamonitor ang mga concerned LGUs at government agencies sa naging epekto ng Bagyong Maring dito sa rehiyon, kasabay na nagpapatuloy na rapid damage assessment and needs analysis sa mga lalawigan ng Cordillera. Bombo Elmar. Bombo Janice, sa ngayon ba mayroon pa rin nagpapatuloy na retrieve operation para sa mga nasalanta nitong mga ilang insidente ng landslide dyan sa Baguio, Bombo Janice? At sa ngayon, ilan na ba yung casualties na naitatala, Bombo Janice? Oo. Yes, Bombo Everly, dito sa syudad ng Baguio, wala ng retrieval operation na isinasagawa ng mga otoridad. At yung isang tanong mo nga, dito sa Baguio City rin ay okay naman na, no? At maganda na ang panahon dito sa Baguio City, Bombo Everly. Okay, sa akin namang parte, Bombo Janice, so kung magbiyahe na paakyat ng Baguio, makakadaan na rin ang mga sasakyan. Bombo Janice, Dilan, sa nababanggit mo kanina, may mga insidente kasi na mula pa kahapon sa mga reports natin.
may insidente ng mga landslide doon sa mga kalsada, yung Marcos Highway at iba pang mga pakyat ng Baguio City, Bombo Janice. Yes, Bombo Elmar, yung mga kalsada na paakyat dito sa syudad ng Baguio, okay naman na at open na ito sa traffic, yung mga kalsada dito sa syudad ng Baguio, except lang dito sa Cannon Road kasi open lang ito sa residents sa Bombo Elmar. On the other hand, sa ibang banda naman, lighter side, narinig ko kanina kung ano yung background na may music, na habang nag-report ka, sa likod mo pala may nag-exercise dyan. Ito, Zumba ba yan? Saang lugar ka ngayon? Ikabing nakakamiss ngayon sa Baguio. Oo. Ano to? Yan sa likod mo. Yes, Bombo Elmar, andito ngayon na tayo dito sa Burnham Park na kung saan isinasagawa ang Zumba, no? At saka dito sa Burnham Park, umagang-umaga ay may mga nag-Zumba dito at mga nag-exercise sa Bombo Elmar. Wow, talagang nakakamiss, pinagsamang lamig at may exercise, Zumba. Maraming salamat, Bombo Janice. Ingat kayo dyan sa Baguio City. Okay, so mula dito sa Bombo Radyo Baguio, Bombo Janice Dennis para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 dito sa Baguio City, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Hindi bababa sa 5 katao ang nasawi matapos na sila ay panahin ng sospek doon sa Norway. Naganap ang insidente doon sa may bayan ng Kongsberg sa Oslo kung saan mayroong ilang katao ang nasugatan rin. Sinabi ni Chief Oyvind As na kanilang naaresto ang sospek sa insidente. Base na rin sa investigasyon, isinagawa ng sospek ang atake sa loob ng Coop Extra Supermarket. Patuloy naman ang ginagawang investigasyon ng kapulisan sa sospek at inaalam pa ang motibo ng naturang insidente. Samantala, balik tayo sa mga balita sa Pilipinas. Abay, ilang mga sinihan daw at ibang mga kolehiyo sa National Capital Region papayagan na rin daw magbukas simula yan na October 16 matapos i-anunsyo kagabi ng Malacanang IATF na ilalagay na sa Alert Level 3 ang Metro Manila. May mga dagdag pang mga detalye si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Ever, maliban nga sa mga restaurant, salon, barbershop, pinapayagan na rin magbukas at balik operasyon ang mga sinehan o yung mga cinema houses sa Metro Manila simula sa Oktubre 16 matapos ilagay ang NCR ng Interagency Task Force o IATF sa Alert Level 3. Simula yan sa October 16 nga hanggang October 31, nasa Alert Level 3 na ang National Capital Region. Maging ang karagdagang mga kolehiyo o yung mga colleges ay inaasang di magbubukas para sa kanilang limited face-to-face classes. Sa ilalim ng Alert Level 3, pinapayagan ng gobyerno ang 30% indoor venue capacity para sa mga fully vaccinated habang 50% naman sa outdoor venue capacity para sa limited in-person classes ng higher education at technical, vocational education and training o yung TESDA kasama na ang mga cinemas at yung mga movie houses. Sa laging handa briefing, sinabi ni Cinema Exhibitors Association of the Philippines Head Charmaine Bauzon na nasa 7,000 workers sa movie theaters ang nawalan ng trabaho sa panahon ng pandemya. Tinatayang aabot sa 21 billion pesos ang nawalang revenue o kita sa industriya matapos magsara ang mga sinehan simula noong March 2020. Samantala, sa kasalukuyan ay pinapayagan na ang face-to-face tertiary level classes sa Medicine and Allied Health Sciences, Engineering and Technology programs, Hospitality, Hotel and Restaurant Management, Tourism and Travel Management, Marine Engineering at Marine Transportation. Dahil sa nasabing development, ikinokonsidera ng Commission on Higher Education o CHED ang implementasyon ng limited in-person classes sa lahat ng degree programs na may mababang kaso ng COVID-19 at mga may mataas na yung tatawag na high vaccination rates sa mga lugar na iyan. Sa ngayon, tinatayaan ng CHED na nasa 73% ng mga personnel sa halos 1,500 colleges and universities sa buong bansa ay bakulado na laban sa COVID-19. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo Raymond, nababanggit mo yung mga sinihan na pwede na ring magbukas, nababanggit mo na 7,000 yung direkta. Pero yung sabi ng industry ng sinema,
Magit pala 300,000 kung pagsama-samahin na ha, yung mga nagbebenta dyan, yung kasama na yung mga artista ha, at mga direktor at yung mga crew. So 300,000 magit pala itong apektado dahil sa hindi na makapag-produce ng mga pelikula. Kung magbubukas ba, may mga abiso na ba dyan, Bombo Raymond? Kung magbubukas ba, ma-assured nila yung publiko kung manonood ng pelikula. Actually, sabi nila, marami nakakamiss ng manood ng malaking big screen dahil sa therapy din daw ito sa panahon ngayon na Bombo Raymond kung sakasakali. Yes, unang-una Bombo Elmar, yung binabanggit ng Cinema Exhibitors Association of the Philippines o yung CEAP ay yung 7,000 workers, yun lamang yung talagang nasa loob ng theater, movie theater, yung real operators, yung ticket sellers or attendants at yung mga operators. So hindi kasama, tama ka dyan, yung mga mismong kasama sa industriya, yung mga actors, directors at iba pa na sangkot sa production. So sila lamang, yung mismong nasa loob lamang ng sinehan. So, yun yung binabanggit na 7,000. At doon naman sa pagpapatiyak na walang magiging infection o hawaan sa sinehan, so initially ay 30% lamang yung limit papayagan sa loob, Bombo Elmar. At kailangan din na masunod pa rin yung tinatawag na, yun ang susi daw yung minimum health standards, yung pagsuot ng face mask habang nasa loob ng sinehan. At syempre, yung dahil nga 30% lamang, ma-assure yung social distancing. So, wala muna yung ibang mga eksena sa loob ng sinehan, lalo yung mga mag-girlfriend, mag-boyfriend, maliban sa pinapanood, Bombo Elmar. Talagang social distancing Bombo Raymond. Kung magpapamilya, pwede naman siguro. 1 seat apart. Ang standard o papayagan, Bombo Elmar. At meron namang kumbaga binibigyan ng kapangyarihan yung concerned LGU na may sakop sa halimbawa sa movie house na pwede niyang taasan ng hanggang 50% yung indoor capacity ng sinehan, provided na meron silang mga ilalatag na mga measures para maiwasan yung hawaan, Bombo Elmar. By the way, sa Metro Manila pa lamang ito Bombo Raymond. Yes, sa alert level 3. Pero yung mga lugar naman na nasa ilalim ng MGCQ, yung Modified General Community Quarantine, ay pinapayagan naman ito, Bombo Elmar, pero limited lamang din. Pero dito ngayon, dahil ang Metro Manila ay talagang matagal na walang operasyon ng sinehan since March 2020, pinapayagan na ngayon ang 30% capacity muna sa mga sinehan. Then slowly ay pwede nang magbabalik na rin sa normal. Eventually, pag lahat ng mga nasa Metro Manila o maging sa labas ng bansa ng Metro Manila ay fully vaccinated na, Bombo Elmar. Kung nababanggit mo yung sinehan, ano kaya mangyari din dito sa Metro Manila Film Festival? Bombo Raymond, siguro parang timing din, naghahanda sila. Ito yung taunang paligsahan ng mga gandang pelikula, hindi lamang sa Metro Manila, buong Pilipinas yan, Bombo Raymond. Yes, tama ka dyan. Ang pinapayagan ay papayagan yung mga gatherings na ganyan, Bombo Elmar. Pero limited lang talaga. 30 to 50% dahil outdoor naman, Bombo Elmar. So, halimbawa, kung dati yung sumasama sa mga ganyang mga festival, nasa 100 o mga 1,000, so kukunin lamang yung 50%, mga 500 lamang yung papayagan para magkaroon pa rin ng social distancing. Anyway, magpapalabas pa yan ang IATF ng hiwalay na kumbaga resolution or guidelines para sa Metro Manila Film Festival sa Disyembre, Bombo Elmar. Alright, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Raymond. Okay, so abangan natin mamaya dahil meron ding press briefing ang Malacanang. So baka dito ay may mga ilalabas pang mga paglilinaw at syempre mga guidelines para mas alam natin. Anyway, October 16 pa naman yung sa Sabado yung simula ng implementasyon nito, Bombo Elmar. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo!
Samantala, ikinagalak naman ng ilang sektor sa pagninegosyo ang desisyon ng pamahalaan na luwagan na rin ang guidelines sa mga biyahero na dumarating sa bansa. Tinatawag pa ito ni Presidential Advisor on Entrepreneurship at Go Negosyo founder Joey Concepcion na panalo dahil nakinig daw ang IATF sa patuloy na mga panawagan ng airline sector, lalo na para sa mga vaccinated na travelers. Una nang inanunsyo ng IATF na papayagan na ang mga biyahero na bakunado mula sa mga tinaguriang green list at nasa yellow countries na pagdating sa bansa sa ika-5 araw ay sumasailalim pa sa COVID-19 test at kung mag-negative naman ay pwede nang makauwi o doon na lamang sa bahay mag-quarantine at i-monitor ang sarili ng karagdagang 5 araw. Para naman sa mga hindi bakunado, 14 na araw pa rin kung saan 7 araw sa hotel at 7 araw sa kanilang bahay basta negatibo sa ika-7 araw sa COVID-19 test. Ayon kay Secretary Concepcion, ang maiksing quarantine guidelines ay malaking tulong para mapalakas pa ang economic activities sa last quarter ng taon. Maliban pa rito, mas maraming pamilya rin daw ang magkakaroon ng reunion na wala nang masyadong dagdag na iniisip sa mahabang quarantine sa mga government facilities. Samantala naman sa ibang balita, binawasan daw ng International Monetary Fund, IMF, ang economic growth forecast ng Pilipinas ngayong taon at susunod na taon. Isa raw sa dahilanan niya nito ay dahil naman sa pagtaas ng kaso ng COVID-19 at ang pagpapatupad ng mas maigpit na mga lockdowns. Sa pinakahuling World Economic Outlook na tinatawag, binawasan ng Washington-based lender ang growth outlook ng Pilipinas sa 3.2% ngayong taon mula sa dating 5.4% na projection na unang inanunsyo ng buwan ng Hunyo. Ang pinakahuling forecast ng IMF ay mas mababa pa sa full-year target ng gobyerno na 4% hanggang 5% ang pag-agat ng ekonomiya ngayong taon. Ayon kay IMF World Economic Studies Division Chief Malhar Navar, na noong second quarter ng taon ay doon nagkaroon ng pagtaas ng kaso ng Delta variant ng COVID-19 dito sa Pilipinas. Gumawa pa tayo ng mga karagdagang detalye naman dahil nasa mahigit 60 milyong pisong halaga ng pinsala sa agrikultura ang naitala naman doon sa lalawigan ng Pangasinan. May pag-uulat ang Bombo Radio Dagupan. Tinatayang aabot sa higit 60 milyong piso ang inisyal na halaga ng pinsalang idinulot ni Bagyong Maring sa lalawigan ng Pangasinan. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Shalom Balolong, ang siyang head ng Early Warning Section, Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRMO, sinabi nitong pinaka naapektuhan ang sektor ng agrikultura dahil sa malalakas na ulang idinulot ng bagyo kung saan ilang mga palayan at pananim ang nalubog sa baha. Dagdag pa nito na hanggang sa ngayon ay patuloy pa ang kanilang pagkikipag-ugnayan sa iba't ibang munisipalidad upang malaman ang kabuuang danyos ng pananalasa ng naturang bagyo. Base naman sa report mula sa Agriculture Office, pangunahing naapektuhan na ang mga pananima ay palay, mais, kabilang na ang high-value crops. Partikular na naapektuhan ang mga lugar kabilang na ang bayan ng Asingan, Alcala at iba pang bahagi sa may 5th at 6th District ng lalawigan ng Pangasinan. Sa ngayon ay patuloy pa rin ang pagtanggap ng report ng PDRMO sa pakikipagtulungan sa mga LGUs kaugnay sa danyo sa sektor ng agrikultura o sakahan, kabilang na ang infrastruktura at ang mga palaisdaan sa lalawigan ng Pangasinan. Samantala, sinabi naman itong patuloy nilang inaalam kung ang iba pang insidente ng pagkasawi sa lalawigan ay dahil sa naging epekto ng Bagyong Maring. Matatandaang naitala ang 2 insidente ng pagkalunod sa bayan ng Alcala at Lingayen kung saan na-recover na ang katawan ng mga biktima habang isang ginang naman ang nakuryente sa bayan ng Lingayen. At kahapon ay naidatos ang pamilya sa Sison kung saan sila nga ay nasawi matapos ang naganap na landslide. Dagdag pa nito na binabantayan ang mga bayan ng Calasiao at Santa Barbara dahil pa rin sa patuloy na pagtaas ng level ng tubig dahil sa pag-apaw ng Marusay River. Narito ang bahagi ng naging pahayag ni Shalom Balolong ng PDRMO. Medyo naman na siya, maaraw, may araw na, kaya in-expect natin, saka naman na, bumaba pa naman na yung trend ng high tide dito sa province. So in-expect natin na dire-diretso na yung paglabas ng tubig mula, especially itong sa Sinukalan, dire-diretso na paglabas ng tubig sa may Dagupan yan, hanggang bababa ng baba yung tubig.
Sa ngayon ay patuloy pa rin ang pagkipag-ugnayan ng nabanggit na tanggapan sa mga local government units upang maberipika at matulungan ng provincial government ang mga residenteng naapektuhan ng bagyo. Bombo Marvin, kamustahin ko na lang din ano yung ibinibigay ngayon naman ng mga tulong, assistance ng mga local government units considering na ang lalawigan din ng Pangasinan ay isa din sa mga malaking supplier ng mga gulay, Bombo Marvin. Yes, Bombo Ever. Actually, base sa mga nakuha din nating impormasyon at report ng PDRMO ay nagsasagawa nga ng relief operations ang kanilang tanggapan sa pakikipagtulungan dito nga sa ating provincial government down sa ating mga barangay councils nang sa gayon ay maibigay yung tulong na partikular na ibinibigay ng ating pamahalaan katulad na lamang nga ng mga pagkain at mga damit at kumot na kanilang magagamit dahil nga sa pagkakasalanta at pagkakaapekto nila sa nabanggit na bagyo, Bombo Ever. Sa ngayon ba, Bombo Marvin, may mga lugar pa rin, especially dyan sa syudad ng Dagupan, na palaging naka-high tide, meron pa rin bang mga nakasalukuyang lubog sa baha dyan, Bombo Marvin? Actually, tama ka dyan, Bombo Ever, dahil sa ngayon ay nakakaranas pa rin nga ng high tide ang lungsod ng Dagupan at itong mga pangunahing kakalsadahan, bagamat possible ay nakakaranas ng pagbaha dulot na rin ng high tide. At kabilang sa mga pangunahing tinututukan ng ating mga kinaukulan dito nga sa ating lungsod ay itong mga barangay katulad na lamang ng Barangay Maluwad, Lukaw, Tapuac at Pugo Chico, kabilang na ang Lasip Grande. Alright, maraming salamat Bombo Radio Dagupan, Bombo Marvin. Ingat kayo dyan. Maraming salamat. Mula rito sa lalawigan ng Pangasinan para sa Bombo Network News, Bombo Marvin Maham nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan. Basta Radyo, Bombo! Samantala naman, inanunsyo ni Agriculture Secretary William Dar na makakatanggap ang mga rice farmer ng 5,000 pesos mula sa tinatawag na excess collection sa ilalim ng Rice Tarification Law. Ginawa ng kalihim ang naturang pahayag kasabay ng ika-13 National Rice Technology Forum. Nasa 1.5 million rice farmers daw na okay naman magkasaka na mas mababa sa 2 hektarya ang makakatanggap ng cash assistance. Tinatayang 37,000 magasaka ang makatanggap din ng 5,000 rice tariff assistance sa may bahagi din ng Eastern Visayas o Region 8. Nilinaw naman ni Secretary Dar na tanging ang mga nakalista sa ilalim ng Farmers Registry ng Department of Agriculture may bigyan ng naturang cash assistance. Planong ipamahagi na nasabing cash assistance sa mga magsasaka sa Disyembre para maging merry din naman o masaya ang kanilang Pasko. The coronavirus infectious disease or COVID-19 pandemic update. Umabot na sa 40,000 ang bilang ng mga nasawi sa bansa dahil sa coronavirus. Ito ay matapos na magtala nitong Oktubre at 13 ang Department of Health ng karagdagang 173 na mga bagong nasawi sa 7,181 na mga COVID-19 cases sa isang araw. Mayroong 82,411 ang aktibong kaso sa ngayon. 6,899 naman ang gumaling at 40,068 ang nasawi. Tiwala naman ang Department of Health na lalo pang bababa ang kaso ng COVID-19 ng bansa dahil sa patuloy na ginagawang pagbabakuna ng gobyerno laban sa COVID-19. Samantala sa kaugnay na balita, natiling mababa raw na nasa 22% ay yung vaccination coverage sa bansa. Ito ay ayon naman sa Vaccine Expert Panel. Ayon kay Vaccine Expert Panel Chairperson Dr. Nina Gloriani, na bagamat nakikitaan ng pagtaas ang immunization coverage sa bansa, na natiling mababa ito kumpara sa target population na mabakunahan kontra COVID-19. O narito inihayag ng pamahalaan na 70% ng populasyon ng bansa ang target na mabigyan ng kompletong dose ng COVID-19 vaccines upang maabot pa rin ang population protection laban sa deadly virus. Paliwanag ni Gloriani na nakitaan na nagpapatuloy daw ang transmission ng COVID-19, bunsod ng mababang bilang ng mga nababakunahan, banta ng Delta variant, hindi pagsunod sa minimum public health standards. Sa data nga nung nakalipas na araw, nakapag-administer pa, nakapagturok na ang Pilipinas ng nasa 50 million doses ng COVID-19 vaccines. Mahigit 26 million dito ang naiturok na bilang first dose at kabuang 23.1 milyong Pilipino na rin ang mga fully vaccinated.
Umaabot sa mahigit 12,500 ng kabuang 87 million na COVID-19 vaccine doses na natanggap ng Pilipinas ang hindi na mapapakinabangan pa ayon sa Department of Health. Inuulat ni Health Undersecretary Merna Cabutahe, National COVID-19 Vaccination Operations Center Chair, na karamihan sa mga COVID-19 vaccine doses na nasira ay dahil sa temperature excursions. May ilan ding mga vaccine doses na nasunog doon sa May Cotabato at San Nicolas, Ilocos Norte. Ilan din ang mga dahilan pa ay may mga vials ng COVID-19 vaccines ang nahulog at walang label. Ayon kay Cabutahe, hindi na rin ina-administer o itinuturok pa ang mga COVID-19 vaccines na walang label. At kinumpirma din ni Cabutahe na aabot sa 6.9 million pesos ang halaga ng mga nasirang COVID-19 vaccine doses. Ang kabuang 12,686 vaccine doses naman na ito na nasayang ay katumbas lamang ng 0.015% o mas mababa sa 1% ng 87 million COVID-19 vaccine na dumating sa Pilipinas. Ginawa ni Cabutahe ang naturang pahayag sa pagdinig ng Senado sa proposed 2022 budget ng Department of Health. Nauna na ring inihayag ng DOH na ang acceptable vaccine wastage rate ayon sa World Health Organization ay nasa 5%. Narito pa ang karagdagang pagpapaliwanag ni Health Undersecretary Merna Cabutahe. This is our wastage from the beginning. A total of 12,686 doses wasted. These are mostly from temperature excursions. Ibig sabihin yan, either na frozen yung hindi dapat ma-freeze na vaccine or yung frozen na vaccine, yung mga Pfizer at saka Moderna, have gone past their required temperature. Meron din po tayong mga incidents na nasunog, like the one in Cotabato, like the one in San Nicolas, Ilocos Norte. Nung nasunog yung building, nasunog din yung vaccine. And then we have a few cases na nahulog, tapos yung walang label. So if there's no label, they do not administer. And then in some of the, in a few cases, nagkaroon tayo ng particles. So it's really the technique. So this is 12,686 wastage out of the 50 million doses that have already been administered, Madam Chairperson. Bahagi pa rin yan ang pagpapaliwanag ni Health Undersecretary Merna Cabutahe. Samantala, sa kaugnay na balita naman, sang-ayon si DOH Secretary Francisco Duque III na hindi dapat harangin ng Executive Department ang mga testimonya ng mga cabinet members sa Senado. May kaugnay pa rin ito sa pagbabawal ng Pangulong Duterte sa mga gabinete nito na dumalo sa investigasyon ng Senado ugnay sa manumalyang pagbili daw ng gobyerno ng mga medical supplies ng nakalipas na taon. Sa ginawa nga Senate hearing, ipinakita ni Senate Minority Leader Frank Dillon ang manifesto na pirmado ng mga medical professionals na sumusuporta sa pagdinig na ginagawa ng Senate Blue Ribbon Committee. Nagpanukala pa ang kalihim ng reasonable adjustment para makadalo rin naman yung mga cabinet members gaya ng pagkakaroon lamang ng isang beses sa isang linggo ang pagdinig ng Senado. Tiniyak ng kalihim, ipaparating niya ang nasabing usapin sa opisina naman ng Executive Secretary. Abangan pa paalala ng COMELEC doon man sa mga politiko na tatanggap ng mga foreign donors. Samantala muna sa mga paalala. Have a light and refreshing day with a new Dunkin' Brewed Tea. Taste the full-bodied flavor of Dunkin' Black Tea and sip on the delicate flavor of Dunkin' Green Tea. Enjoy it hot or iced. Price starts at 55 pesos at select Dunkin' stores nationwide. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Samantala, alamin naman natin kung bakit nga ba hindi tumuloy sa presidential bid si former House Speaker Alan Peter Cayetano. May panayam dyan si Bombo Dennis Hamito. Makakausap natin si former House Speaker Alan Peter Cayetano. Pabatin muna natin sa Bombo Radio Philippines, where nationwide and worldwide si Bombo Dennis po ito. Magandang araw po sa inyo, Mr. Speaker. Magandang umaga, Bombo Dennis, Bombo Ever, Bombo Elmar, sa lahat ng ating kababayan sa Luzon, Visayas, Mindanao. At syempre po, ang ating pong mga OFWs na talagang
uhaw sa balita at anong nangyayari sa ating bansa, nanonood sa inyong social media. Magandang araw po sa inyong lahat. Natapos na ho yung filing ng COC last week. Hindi ho kayo tumuloy sa pagkapangulo. Kaya lang marami ho ang naghihinayang. Pero bakit nga ho ba hindi kayo natuloy, Mr. Speaker? Well, unang-una, Bombo Dennis, no, ako'y nagpapasalamat. No? Unang-una, pasalamat sa Diyos sa pagkakataon, hindi lang ako, pero pati si Senador Pia, si Mayor Lino, si Congresswoman Lani, yung paggamit niya sa mga Cayetano sa public service sa ating bansa simula sa aking ama. No? Pangalawa, nagpapasalamat ako sa inyo, sa media, sa Bombo, na yung lahat po ng issues at lahat ng stand ko ay nagkaroon ng pagkakataon na marinig ng ating kababayan. And of course, yung libo-libong pastor, ilan pong mga pare, ilan pong mga faith-based group, no, na talagang naging core ng ating pag-iisip kung tatakbo. Unang-una gusto ko magpasalamat, Dennis. At sincere yung pasalamat ko na yan. And hindi ko man ma-repay yan by leading us in this time. Siguro naman po sa Senado at sa personal ko pong oras at resources, itutuloy-tuloy namin ang tulong. So having said that, di ba sabi nga sa Biblia, kung anong itatanim mo, yan ang iyong aanihin. At talagang tinutulak natin yung Christ-centered, Bible-based, or yung pong value-oriented na leadership. But nakikita ko kasi, Dennis, na at this point in time, I will just divide rather than unite, di ba? So naisip ko, kung gusto ko talagang makatulong, yung mga may offer ko, i-offer ko sa lahat ng presidentiables. Maliban po dyan, ano ba talaga yung sa tingin ho ninyo, pinaka-importante na isyong dapat agaran tugunan sa panahon po na ito, Mr. Speaker? Dennis, yung ano talaga, yung transformation. Hindi lang yung change, but yung transformation. So kung makikita mo ang Taguig, we transformed from a small town to a global city. We transformed from a town na pag pinanganak kang mahirap, hindi ka makakapag-aral. Pero ngayon, lahat automatically nakakapag-aral dahil libre yung mga gamit. So yun talaga tumulak sa akin na i-offer sa buong bansa ang ganyang klaseng leadership na transformative, no? Of course, yung kung 10K ayuda, naniniwala po ako na talagang dapat itulak to, hindi lang sa bawat pamilyang Pilipino, but sa small businesses. Pangalawa, 5-year plan. If we're going to go to this crisis and if we're going to rise up from this crisis, kailangan lahat tayo alam yung plano. And then of course, Dennis, yung values. I know yung iba will disagree with me, pero katulad nung e-sabong, di ba? Yung casino at saka sabong may regulasyon yan eh. Pero sa internet, pag pinayagan mo yung sugal, kahit nasaan ka, nagtatrabaho ka, nasa simbahan ka, pwede ka nagsusugal. So sa akin, yung values ay hindi dapat makalimutan ng mga presidentiables. May napupusuan na ba kayong partikular na kandidato sa pagkapangulo among those na nag-file ng kanilang Certificate of Candidacy, Mr. Speaker? Naunahan mo ako, Dennis. Gusto ko itanong sa kay Ever, kay Elmar at sa'yo. Kanino ba tayo? Sabi ko nga kanina, pinag-uusapan namin, kasama ko nga yung team ko ngayon. Sabi ko sa kanila kasi yung Taguig po, dinadaanan ng release ng tren yan eh. Naalala ko dati, parati pong may may sign, stop, look, and listen. Di ba? Para hindi ka masagasaan ng tren. So tingin ko napakalaki ng opportunity kung tatawid po tayo. But we have to stop. We have to listen. Ano bang sinasabi nila? So ako mismo, sabihin ko sa iyo ang katotohanan, Dennis, may isa o dalawa ako napupusuan. But tingin ko, obligasyon ko bilang Pilipino, to open my mind to look and listen kahit dun sa hindi ko po masyadong kadikit o hindi ko gusto, no? And having said that, isang test ko nga is when I send them yung 5-year plan, tignan natin how do they respond, di ba? Ako naman, makikinig ako sa inyong himpilan at programa kasi papakinggan ko pag in-interview nyo yung iba't ibang presidentiable at malaman natin kung anong pinakamaganda para sa ating bansa. God bless you ulit. Maraming salamat po sa inyong himpilan programa. Sa lahat po ng sumuporta, hindi ko po makakalimutan yan at sana po matulungan ko din kayo ng gusto sa personal naming kapasidad at kung papayarin ay makabalik sa Senado. Yan, Bombo Elmar, si former House Speaker Alan Peter Cayetano, ating nakapanayam. Back to you, Bombo Elmar.
Maraming salamat, Bobo Dennis. Sa balik sa mga balita, maigpit na nagpaalala po ang COMELEC doon naman sa mga kandidato sa May 2022 elections na tumatanggap ng mga campaign donations mula sa ibang bansa. Sinabi ni COMELEC Commissioner Rowena Guanzon, maigpit kasing ipinagbabawal ang mga kontribusyon mula sa mga dayuhan at mga foreign corporations. Payag ito ni Guanzon sa nilunsad na crowdfunding page para sa Vice President Leni Robredo na tatakbo bilang Pangulo ng bansa. Dapat anyang i-report ang nasabing mga kontribusyon mula sa dayuhan dahil sa maaring masampan sila ng kaso kung sakali na magresulta naman sa diskwalifikasyon ng isang kandidato. Sa dagdag pang balita, bukas si Manila City Mayor Isko Moreno na magkaroon ng joint oil exploration sa China kung sakaling ito ay manalo sa pagkapangulo. Sinabi ng pambato ng Aksyon Demokratiko para sa pagkapangulo na ang pondo na makukuha sa oil exploration ay magagamit para mapababa ang presyo ng supply ng kuryente sa bansa at mapalakas pa ang maritime assets ng Pilipinas. Dagdag pa ng alkalde na walang engineering facility ang bansa para maghukay ng langis, kaya makikihukay na lamang ang bansa sa kanila sa pamamagitan ng mga private sectors. Sakali man na makakuha ng langis ay ibebenta ang kalahati nito sa mga oil companies ng bansa para mapababa ang presyo ng kuryente. Paliwanag pa ng alkalde na handa itong makisama sa ibang bansa basta hindi magiging agrabyado ang Pilipinas. Bago tayo magpatuloy, kasama rin natin live nationwide worldwide, Senator Joel Villanueva. Kasama ko aking partner pala, Senator, si Bombo Everly. Siya po ang chairman ng Senate Committee on Labor, tinaguriang Tess Daman. Good morning po sa iyo, Senator Joel. Good morning, Bombo Elmar, Bombo Everly, sa ating listeners. Mapagpalang umaga, karangalan ko pong makasama kayo. Alright, trabaho lagi nyo pong isinusulong na talaga namang kinakailangan ng ating taong bayan. Kaya isa po sa tinatrabaho nyo itong tinatawag na National Employment Recovery Strategy. O ibig sabihin na NERS. Kumusta na po itong pagpapatupad na NERS na malaga sa panahon ngayon, Senator Joel? Well, nagpapasalamat ho tayo sa DTI, DOLE, DOLE at TESDA na sumuporta ho sa atin. Kaya ngayon, meron po tayong programa ng NERS, paggawa at paglikha ng trabaho, napakahalaga po. Noong una po ay ang target 220,000, naging 1 million. At dito lang ho, kamakailan lamang na-stretch na natin ito. Ang target is 2 million jobs, 2 million new jobs. At sa ngayon po, 780,000 jobs na po yung generated sa ilalim ng NERS at 128,837 na yung mga business establishments na ating narating at natulungan itong programa na ito. Ito yung patuloy na tinututukan ni Tess Daman dahil naniniwala tayo may pandemya o wala, dapat tuloy-tuloy ang paggawa at paglikha ng trabaho. Napakalaking programa pa to, malaking tulong mapapawaw ka rin at itong NERS pala na binabagot yung programa na posibleng maging susi sa pagbangon sa ating pandemya sa panahon ngayon. So, paano tayo makakasiguro, Senator Joel, na tuloy-tuloy itong pagbabalik ng hanap buhay ng ating mga kababayang nawalan po ng trabaho, Senator Joel? Well, tama po, recovery strategy po itong NERS at kaya tayo very passionate na dapat ang paglikha natin ng trabaho yung matatag, disente at regular na mga trabaho, hindi lang yung mga short term o panandalian. Kagaya po ng mga emergency employment program, okay lang po yun pero hindi dapat ito ang tutok nito. Katulad ng GIP, SPES o yung tupad na gustong-gusto ho natin pero dapat talaga disente at regular na trabaho yung makuha natin. Kaya nga, Bombo Elmar, gustong-gusto natin yung scorecard. Dapat alam natin saang industriya galing yung trabaho, saan pa yung makaka-produce tayo ng trabaho sa BPO, construction, manufacturing, per region, breakdown natin ilan yung trabahong malilika. Kaya very passionate tayo dyan at importante na binabantayan po natin yan para masiguro natin na magtatagumpay ang programang paggawa at paglikha ng trabaho. Sa inyong panig, at least kayo nakikita nyo, Senator Joel, itong iba't ibang problema sa sektor ng trabaho ngayon dahil sa epekto nitong pandemya at yung tatawag na new normal. Yeah. So ano po ba yung mga isyong ito at paano nyo sinusolusyon ito? Bilang kayo nakilala na rin na Mr. Tess Daman at Senator Villanueva, sir. Napakahalaga po na i-discuss yan kasi importante alam natin ano yung nagbablock sa paggawa at paglikha ng trabaho. Katulad for example yung ILO sabi tumataas na daw po yung insidente ng child labor sa Pilipinas because of COVID, lalo na dun sa agribusiness plantation dahil hindi makapasok sa trabaho yung magulang o yung nakakatanda. Tayo ho ay nakikipagtulungan ngayon sa DOLE. Gusto nating itaas yung pondo kung hindi man doblehin para dun sa mga community facilitators, enumerators at encoders para ma-profile at mabigyan ng assistance hindi lang yung mga child laborers pati yung mga magulang nila.
Pangalawa, yung banta ng health and safety sa ating mga workers. So yung OSLO na batas din ni Senator Villanueva ay dapat na-implement yan at mapopondohan para masiguro na safe yung ating mga manggagawa at sana mabigyan natin ng incentive yung mga kumpanya at mga MSMEs na incentives para gawing libre yung training ng kanilang mga health and safety officers. Last but not the least po yung cancellation ng mga board exams, sir, sa PRC na tetenga po no? Yung 2020, 11 lang yung natuloy na board exams out of 85. Ngayong 2021, 39 lang yung natuloy out of 101 licensure exams. So tayo, we have been pushing for this, yung computerization o pagsasagawa ng computer-based licensure examinations para po makakuha ng lisensya yung ating mga kababayan at hindi naman ma-delay yung kanilang pag-a-apply ng trabaho. So yan po yung nakikita natin. Diyan sa mga licensure, meron dyan mga frontliners natin. So, bigyan mo kami ng update Yes. naman si Bang Usapin tong Doktor para sa Bayan Act. Kumusta na itong pagpatupad sa batas na ito, Senator Villanueva, sir? Natutuwa ho tayo, nabatas na nga po itong pet bill ni Senator Joel. Dati 3 doktor lang kada 10,000 populasyon ang ating doktor, dadagdagan na po yan ngayon dahil ang ideal 10 doctors per 10,000. At yung mga state universities nag-o-offer na ngayon yung ilang SUCs ng School of Medicine, 1.2 billion yung pinondo natin dito. At again, libre po ito. Libre yung tuition, libro, uniforme, equipment, transportation, accommodation, insurance, board exam fee, pati garantisadong trabaho pag nakapasa ka sa board exam. Kaya excited po tayo dahil this year 1.2 billion yung nilagay natin sa pondo at 4,500 yung bagong medical scholars natin na talagang makakadagdag na doktor sa ating bayan as we move forward from this pandemic to post-pandemic era. Alright, maraming salamat po, Chairman ng Senate Committee on Labor, Senator Joel Villanueva. Good morning po sa inyo. Sa iba pang mga balita, Ondas Online naman, inihahanda na rin ng CBCP para sa mga hindi personal na makakadalaw sa kanilang mga namayapang kaanak. Kaugnay pa rin yan ang nalalapit na Todos Los Santos. Nakatutok dyan si Bombo Dave Vincent Pasit. Bombo Everly, Bombo Elmar, nandito tayo sa kasalukuyan sa Roman Catholic Cemetery sa lungsod ng Pasay. At kanina nga sa ating pag-iikot ay natanong din natin sa mga bantay dito sa naturang sementeryo kung kailan nga ba nagsisimula talaga dumagsa yung bilang ng mga tao na dumadalaw sa puntod ng kanilang mga namayapang kaanak o mga kaibigan. Ayon sa mga nakapanayam natin, by October 20 pa raw nagsisimula talagang dumagsa yung bilang ng mga tao na nagtutungo sa naturang sementeryo. Samantala, sinabi nga ng Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP na kanilang bubuksan itong tinatawag na Undas Online para sa mga hindi makakapunta ng personal sa mga puntod ng kanilang mga namayapang kamag-anak at kaibigan sa gitna pa rin ng COVID-19 pandemic. Ito ay matapos sa limitahan naman kamakailan na Bombo Everly na mga alkalde doon sa dito sa Metro Manila ang access sa mga pampubliko at mga pribadong sementeryo, memorial parks at mga kolumbarya mula October 29 hanggang sa November 2 para maiwasan itong tinatawag na mga super spreader events sa paggunita ng Todos Los Santos. Ayon kay Father Jerome Ceciliano ang CBCP Secretary of Permanent Committee on Public Affairs, magkakaroon sila ng mga pamisa para ipagdasal ang mga namayapa. Noong nakaraang taon, nagsagawa rin ang CBCP ng Undas Online kung saan maaring magpadala ng kanilang panalangin ang sinuman para sa kanilang mga namayapang mga kaanak. Sinabi pa ni Father Ceciliano na welcome para sa kanila sa CBCP ang desisyon ng mga alkalde dito sa Metro Manila na limitahan ang access ng publiko sa mga sementeryo ngayong nahaharap pa rin ang bansa sa COVID-19 pandemic. Bombo Elmar. Sa bagay, Bombo Dave, nasanay na rin yung marami na yung misa ay sasagawa sa online. So wala siguro pagkakaiba din para makaiwas na rin doon sa dagdag na mga hawaan na online din itong pagdarasal para sa mga namayapang mga mahal sa buhay, di ba, Bombo Dave? Yes, tama ka dyan, Bombo Elmar. Katulad nga ng binabanggit ng CBCP, naging norm na rin naman talaga itong online masses. Kaya yung isasagawa nilang Undas Online, wala naman gaanong pagkakaiba sa isinasagawa ng mga online masses tuwing araw ng linggo. Yun nga lang ay talagang, parang pagkikiisa na lang naman din nila ito sa ginagawang mga hakbang ng mga alkalde dito sa Metro Manila upang sa gayon maiwasan yung hawaan ng COVID-19 pandemic, COVID-19
COVID-19. Bombo Elmar. Bombo Dave, ano pang dagdag dyan na paalala dyan sa lugar mo sa sementeryo dyan? Dahil sa yung mismong araw ng mga patay, bawal sa Metro Manila. So, anong mga paalala nila, Bombo Dave? Oo, yung ibang mga sementeryo katulad na lamang Bombo Elmar sa Malabon, yung sinasabi ng city government, yung mga sementeryo sa Malabon City bukas mula alas 6 ng umaga hanggang alas 11 ng tanghali. Tapos magsasara sila at muling magbubukas naman mga bandang alas 2 ng hapon hanggang alas 6 na yan ng gabi. Ganito din yung schedule sa iba pa mga local government units dito sa Metro Manila. Bukod dyan, Bombo Elmar, maigpit na pinapaalala ng mga Metro Manila mayors na kung maaari ay wag na talagang sagarin sa malapit doon sa October 29 yung pagpunta sa mga sementeryo kasi inaasahan din na sa mga ganung araw bubugso yung bilang ng maraming mga dadalaw sa mga sementeryo. Kaya kung maaari, simula ngayong araw o hanggang sa mga by next week, magpunta na at bumisita na sa puntod ng kanilang mga namayapa. Bombo Elmar. Alright, ingat kayo dyan, Bombo Dave. Maraming salamat. Live mula sa lungsod ng Pasay, Bombo Dave Vincent Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala, may nangyaring pag-atake daw paglusob ng mga rebelde sa isang lugar sa Iloilo. At nasa linya ngayon ang Bombo Radyo Iloilo. Magandang umaga, Bombo Elmar, mga kabombo, mga ka-Star Nation. Patay isang miyembro ng Citizens Armed Force Geographical Unit o CAFGO sa nangyaring pangharas ng mga rebelding No People's Army sa Barangay Masaroy, Kalinog, Iloilo. Nangyari ang insidente kung saan pinlano ng mga rebelde na sirain at sunugin ang mga equipment na ginamit sa tinatayong proyekto ng gobyerno sa Laor Dam sa lugar. May nakadetail na security team na binubuo ng tropa ng militar kasamang ilang CAFGO members na nakaantabay sa equipment. Pinaputukan ng mga rebelde ang tropa ng militar, tinamaan ang CAFGO member na naging dahilan ng kanyang pagkamatay. Sa ngayon, nagpapatuloy pa, Bombo Elmar, mga kabombo, ang operasyon ng Philippine Army upang rebelde. At sa ngayon, makakasama natin ngayon live itong Civil Military Operations Officer ng 301st Infantry Brigade ng Philippine Army dito, si Captain Eric Faliera. Magandang umaga, Captain Faliera. Makakasama natin si Bombo Elmar at maririnig tayo nationwide, worldwide. Anong nangyari dito sa may Barangay Masaroy, Kalinog, Iloilo? Magandang umaga, Bombo Chris, no? At sa lahat ng nakasubaybay sa may nangyaring pagpatay sa ating Citizens Armed Force Geographical Unit na naka-deploy dito sa government project dito sa Barangay Masaroy. Bombo Elmar. Pakitanong nga dyan kay Captain Falier. I'm just curious kung gaano kalayo itong Kalinog dyan sa Iloilo City, Bombo Christian? More or less, ang layo is ang travel time niya is mga 2 hours ang travel time niya mula Iloilo City. Captain, yung issue sa tinatawag na hindi ba natunugan o mayroong paghanda o kaya naman intelligence na natanggap bago pag-atake dyan ng mga rebelde dyan sa may lugar ng Kalinog, Captain? Oo nga, base na rin nga sa ating mga nakuhang impormasyon doon sa barangay na meron na pagpaplano itong New People's Army na mag-conduct ng panununog, no, at pag-extort doon sa lugar. Kaya lang dahil nga doon sa presensya ng ating government forces, no, na naka-security dito sa government project, ay talagang napigilan itong ganitong aktibidades nila, no, itong panununog nila at pangingikil. So ito dahil dito sa presence ng government forces, no, napilitan sila na i-snipe na lang itong membro nitong government forces na naka-security doon sa project. Okay. Alright, maraming salamat, Captain. Unless otherwise, Bombo Christian, meron ka pagtanong kay Kapitan? Okay na, maraming salamat Captain Eric Falier, itong Civil Military Operations Officer ng 301st Infantry Brigade ng Philippine Army dito sa Camp Hernandez sa may Iloilo, Bombo Elmar. Alright, maraming salamat, Bombo Christian, Iloilo. Bombo Christian Losada para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent,
Overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo, Bombo. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Naitala ng aktor na si William Shatner ang record na pinakamatandang tao na nakabiyahe sa kalawakan. Sumakay ang 90 anyos na Star Trek actor sa Blue Origin ni Jeff Bezos. Kasama nito sina Chris Bushulzen, ang co-founder ng Planet Labs na isang satellite company. Software executive Glenn DeVries at Audrey Powers ang Vice President of Mission and Flight Operations ng Blue Origin. Umabot sa 11 minuto ang paglipad ng New Shepard o NS-18 flights bago tuluyang humiwalay ang booster nito mula sa capsule na lulan ang grupo ni Shepard. Lumagpas ng ang New Shepard flight sa Karman Line, ang kinikilalang boundary ng kalawakan. Sinalubong mismo ni Bezos ang grupo ng aktor kung saan sinabi ni Shatner na hindi nito maipaliwanag ang saya na kanyang naramdaman nang lumipad sila sa kalawakan. Magugunita na noong Hulyo ay personal na sumakay si Bezos sa kanyang Blue Origin at ito ay lumipad sa kalawakan. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po nag-imbita sa lahat sa buong mundo. Sama-sama pa rin tayong manalangin. Narito ang Oratio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Mga kabombo ka-Star Nation, para sa ating Christmas countdown, meron na lamang pong 72 araw bago ang Pasko. At live nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang sa 8 sa aga.